Panibago kong order galing sa NAMSHI. Labas tayo. NAMSHI, where are you? Ayun, yung NAMSHI ang layo. Aramix. Ayun yung Aramix. Ayun yung Aramix. Ayun mo. Galing yan siya sa Dubai. Dali lang. Ang expectation date na ma-deliver siya sa 11. Pero ngayon pa lang dumating na siya. 3 pa lang. Ano yan siya? Premium t-shirts. Yung mga branded na mga t-shirts. In-order ko siya sa NAMSHI. NAMSHI Middle East. Ayan siya. Assalamualaikum. Baid! Harap. Dalam tahap kita. Ha? Dalam tahap Ah, kita. sige lang. Mga isma basi. Pentagram arayji. Wala sa loob. فانتوا شريك رئيسي جزنان؟ فليه الناس أرشل. بتحاول يعني تشيل قضيتهم او تشيل رئيسك مظبوط. انت ترجع ولا لا؟ ايوه ايوه. احنا نرجع لكن احنا لن نرجع لانه البلد دي زي ما شايفين فيها ظلم موجود يعتبر المواطن اول نرجع للمواطن حقه وزي ما تقول انه نحن زي ما لمنا الغايب ناسنا كل الناس مصريين دول بكره عندنا دول عود معي عندنا عود بهاي اجنسية ايش؟ زي ما قلت انت سعودي ولا ايش؟ بدا يجي عادي عادي لكن احنا ربنا معانا ان شاء الله شايفه لك جدا. انا خلاص هذا كارد. السلام ها؟ عليكم. Tama? Ragam? من وين انت؟ Archel. Ngayon mga guys, i-unbox ko na naman tong order ko galing sa NAMSHI. NAMSHI, ayan siya. Baliktad, ayan. NAMSHI. Ayan, NAMSHI. Based to siya sa Dubai. Ayan. Pero bago tayo magsimula, huwag po kalimutan mag-like sa video at mag-subscribe sa YouTube channel ko. Okay, ngayon guys, patuloy tayo. Tingnan natin. Ito po yung application. Ayan. NAMSHI. Ayan. Ngayon, diretso lang ako sa account ko. Ito yung account ko. Ngayon, punta ako sa my order. Ito sa taas. Ayan, track my order. And your shipment has been delivered, and delivered na siya. So ito yung in-order ko. Ayan. Ayan, tsaka ayan. Yung Middle East to siya, ha. Ayan, i-unbox natin ito. Pareha lang din siya sa yung packaging. Very secure. Ayan. Pareha lang din sa softlat ng packaging nila. Ayan. Ayan siya. Tingnan natin ang wakan. Wala pa kasi akong ang tawag ito. Ito yung NAMSHI, puro authentic yung ano nila, mga premium brand yung mga tinitinda to nila. Puro to mga original brand. Dikit ko na sa ano.
what's inside the box. NAMSHI brochure. Yan. Ano naman ito? Yan, mga ano tawag nito. Yan. Yung mga brochure. Ito din yung sa cosmetics nila. Ayan yung Calvin Klein. Ayan siya. Ayan. Ito yung sa Puma. Yun yung Puma. Small size. Small size kasi ako eh. Pag dito. Ayan yung Puma. All in all, packaging, delivery, excellence. Kasi advance masyado. Expected delivery ko nito is June 11. Pero 3 pa lang ngayon dumating na siya. Yeah, ayan siya. Hanggang dito na lang. Thank you for watching and God bless.